Nakutol sa kape. Ano ba? Piring-iring lagi na yung ka. Lisod mangandoy kung pobre lantado landay. Very hard. If you are a poor, to get your ambition, Landay. Pero managingon do landay. Malag pobre basaway muta. And that's what you call the atom in a small particle. Itago na lang ko sa pangalang Nonoy. That's all we know. Taga barangay magtuod yung dakbayan sa Davao. From barangay, there. Tuod ba? Kakatuod ka? Tuod na naman. Kanina ko na narbaho sa sagingan sa Santo Tomas do landay. Ano former balang planters Dolanday in Santo Tomas? Sa ama kay kaswal naman ko dito, Oton. Hawa na ko. Kasi, I'm casual, not getting to, regular work duty. That's why I decide to going back in Davao. Pero bisig nga nani ko do landay, kauyab pud ba ako? Dolanday? I'm not handsome. I'm not handsome and I'm not ugly. I'm in the middle. I have a lot of girls. Pero sa gyud ang akong babae si Cindy lang. But I am a one-man woman. Sandy. Let's call her Sandy. Si Cindy daghang mga pangandus kinabuhi. Sandy is so beautiful. There's a lot of ambition in her life. But then going to the job and the swim, the river and the flow. Yes. Cannot be for one, this thing is powerful. It's a very, like that. Sa laktod nga pagkahisgot do landay. Certainly. Gusto na ko ihatag kung sa'y gusto ni Cindy. Certainly talk to Landay. I want to give a lot, my girlfriend, Sandy. Apan di ko na mabuhat ang tud, pait ang akong panudlanan. But I cannot give a lot of, things to her. That's why I decide to Landay. Kung dinhin na nagsugod, ang kapnod sa kong kinabuhi. I did a story. Side of my life. Kung inini, Do that. itabu! Wow. Okay.
Part, Ay, Pat. wapo na yung gun mo. Wapo na yung motor mo. Oo. Ha? Sidecaran ako, Pat, kay... Maiti pa, ano mo? Kawak-wak, Rick. Kawak-wak. Badyak. Nangawa naman ko dito sa Santo Tomas, Pat. Ako maganda. Ako gusto ako eh. Sabi mo, Pat, dito sa kasagingan, Pat, isod kayo dito. Alaan ka kaliwas ito. Grabe. Social naman kayo. Naumpat na naman kayo mga... Nagrilo-rilo naman kasi walang... Ang daging nga. Tinani, Pat. Basta ikaw gani, pag trabaho gani ka ganang itawag na to maningingon nga, minarono nga trabaho. Magkabaton juga ginani nga klase nga mga lahat. Ano mong... Bato mong kwinta sa unang, Pat. Ano gina? Dalikdik ka kita kung kwenta sana. Ang sa patagis kapularyo sa unang, Pat. Kuyaw na kay kapularyo. Pagka naging kwintas ni mo. Lagi na lagi ako gingon. Ay lagi kayo mo kumpiyansa lagi ko lagi. Ikaw, ginam tatag ay adto dito. Dire, sabay ka kuha pa. Sultihan ka na ko. Ay mong trabaho ni mo, kani mo motor, hiraman ko di. Ang kailangan ko ni mo motor, impas na gini dayon. Sunod ka, Pat. Pero na, kasama mo ni kuha ni. Katuran ng tulok adlaw na ron. Ganyan ka ron. Impas na yun. O bakas kong racket na ko. Impas na yun. Pat, kani akong payong-payong, Robin, akong kabuhian ron, Pat. Isa na po kayo, bising ko, klaro ng racket ni mo. At kami na, pagod. Kita kas ko ang cellphone ako. Sapatos na ko. Matilisod. Kita ka niya ako ang kanila na ko. Naglisod, may calculator sa unang, Pat, karon iPhone, no? Ay lagi kumpiyansa. Lagi ako pa, sultiyan na ka. Wala'y posible na ko. Ha? Wala'y posible na ko. Pero kung bang ka ko, mas nalaba pa ka na ko, ani. Kasi unsa man ganyan ang racket ni mo? Ha? Basta. Ang imuhang buhaton. Sabay lakas ko, So, isa lagi buhaton ako. Alam na kayo na. Ikaw pag-explain na nito? Ano ba ito mo? Kisa man eh. Ano na mo, amo? Ano yung amo na to? Ako ang amo nila. Si, Jake, Dere, mas Jake, Jigs lang kayo. Walang Jig, Jigs ko. Kay mapangka, Jigs lang. Jake. Dito Jigs ko. Yan. Dito Jigs ko. Ay, pagod rin. Pero, paminaw. Ano si Diego pa? Tuloy ang kang ingay kayo ni. Ha? Kung sa kwan salida pa ni Walking Dead. Sabi sige, tarang totoo na libuso. Nagawan niya akong tato. Tyrannosaurus. Ano mo nagputiki yung tato? Kaya kay naniwang, ibitay naman ang kwan, ibitay naman ang iyang palit. O sa mga ginang nagway sa tato. Kumukulong ka sa mga. Arkilahan na mo ni mong motor. Unsa di ikarga din ninyo, boss? Magkarga may maski unsa. Maski unsa nga mong mabitbit. Saan? Pero may itong iarkilan niya siya, boss. So, tayo ko na ko dahil, boss. Day. Sayo ko na tampa po ka. Nablas. Boss, asa man, boss? Kada biyahe na to. Tagaan ko ikaw o. Mao ba? Kana. Agay, boss. Sino man, boss? Tupad. Ito pa, di mo na ko ng 6 may aqua 500.
Sa smell ko na biyahe. Di ka mo asin ko. Babay mo, tabanit pa kita, tabanit po ko. Tabanit po ka na. Dami, mapilapil yung na, nila. Sige, tabanit na lang mo ko. Ah, 4 mil lang na. Romel. Nya. Nahang ka? Ang imo buhaton. Ang imo buhaton ano? Naghahala ka naman. Ah, Di ko. Ayaw lang. Biyahe lang ko dali para ma-okay naman ko ng kita ko dali. Bay, ginagmay lang. Nabayaran na lagi na ako ni Madugay akong motor. ayaw lang siya. Pag kumalik discard, hindi mong katawan. Huwag makikutiho, Pak. Mawag ka. Una-unaon niyo mo, Pak. Isulod sa imong mind. Nakani, panguharta na to, ne? Sino dapat pag sa peset? Ano na? Pagsaral mabot yung kinabuhi ng ina. Kasing kumil. Ah, Kada biyahe, 5 mil. Kapilang itong biyahe. sa isa kasimana ka, Pak. Depende. Dahil si Manang katulog, dahil si Manang ka. Anak. So, sama. Yung daw na ano, 5 mil. So, sa kasiman na tulog ka biyahe, nandun ka 15 mil. Wala na. Impatso na nawapay sa kabuwan. Impatso na yung motor. Anak! Oh. Sige. Oy, bindot na ka sa mata magsugod. Unya gabi. Unya gabi, boss. Sigurado ni gabi. Makita ka. Taga-anti kagadres. Body sketch. Boss, bawal na mo tabok ka ng highway, boss. Gusto ka makakwarta, dili. Bawal, boss. At tuwan niyo diyang gabi. Dapat alas 12 tunggang gabi na ka dito nag-atak. Kasabot ka. Ay, day. Good. Sige, boss, matun ako. Kita lang to niya. Ay, wala din gasolina ning mo. Hindi, pa dito. Nabilisan na daan dito. Ay, mo na. Ay, Puno. Pultang ka kayo, Bert. ay, uguman ako pang gasolina. Sige pa, salamat kayo, Bert. Okay. Boss, okay ba? Okay ba, boss? Okay kayo. Boss, dahil madjukan niya sa atbang boss. Ano tali, boss? Ikaw, ala kung gisaba ka itong sa gabi, mo na kung gisaba ka. Ay, wag na gugagod niya, Paano boss. nakita ni Perni? Korpo. Kapoy na jukuan ba? Wala tayo date ba? Langga eh. Doon mo ka langga eh. Ayun na! Dahil pa kung may panibalik kong Japan! Net, naguda na, Net. Sige yan! Nanit Julia! Kasuko ba? Ay, blood mo ba ikaw eh? Ayaw nga! Upalik kita kong Japan, laki lang! Ayaw kong biyahin niya! Kasi na ko kayang mawala ka niyan! Kasi pa ako kahapon! Kunya, ako na pala na ko diri! Sama na ko rin, palakawan na lang niyan! Oh, grabe po. Eh, kabala ka ginanap yung trabaho bago. Trabaho na namuka na imong motor na bago kayo, kagi daw na ni mong 2.5! Repo na ba yan na? Dahil ako ng motor nga, nagiya na motor na, dili na original na yung kuhan, gialista na na yung motor na. Pula na sa una, gimong itong. Akong kumari na palit na sa una. Natag siyang uyab-uyab. Di ko masala ka na motoran niya mula utay. Ikaw ba? Kapugi pa, no? Pabayaran lagi na ako niya. Ako bagong racket. Kaya sa tanan mo mag-drive ka, makapalit ko ka ng bagong cellphone. Mga cutics, pampagwapa. Una-una, pag ganaan mo ka ng mga opo o kaayo. Di ba lang ko kapalit ko? Pagtapal stick club, ano yun? Nalingkuran akong plancha. Ayan ko, Dirigo. Ikaw mo. Ano ko yung racket? Gikuha ko ni. Kailan ng 2 weeks, di ba? Kunya! Gikuha ko niya. Racket niya ng gabi. Kipakyawan ako nila. So, pakyaw naman na. Ano ko yung kwarta? Dali na kayo na.
impas din ni. No na mag plano na nasa ni mo gusto bakasyon, Boracay, Camiguin. Balik tagbol, ikaw sige na. Kung tayo bitawasan, saan ka mo naman mga lalaki kung sugay mo mapasaan? Mag-expect ka ba yung daming mga babae o niya? Plano na na gutom. Ay nako, mga DPWH mo na kung plano ay human. Dili na lagi ni kwarta sigurado na ni. Ay na! Magsigil kang jamming ko, sige kang jamming. Naistorya na na akong amahan sa jamming. May babae na akong jamming-jammingan. Wala lagi ko nag-jamming ni, talay na mo rin. Umaw na! Muna ka kagiuhaw ka! Kunya, malipay ko anay, guman! Pasok siya pa si Tukaw! Ano man? Magkana ka napasok ko sa plansa ko na likuran? Sa ko sa kong buho? Panihara man ako ni Gusap-usap. Hindi ako tambalan mo wala na ng sakitan na. Aray, gabi na, Diyos ko! Surigin ba, G? Late na kay ka. Ayun, excuse, good. 12:05 now? This time check is brought to you by 12:05. Oh, sige na, karga na. Dali. Kanang red bike, kanang red. Nanapay bayaran ni, red. Ayun, baik na kaya priyon mo, makuha ng priyon, anak. Paraan na po ng pinsiltura niyo. Ayaw, di kilabtin ng red tanungan na, kaya napay bayaran na. Kato si Boss Raul, paliton niya ni Rasurit. Singko may lakuhata gani. Ayun yung jumping eh. Oo, gani ba? Kaya, Ito na pa ikanong naman yung mga princess. ayun na si Pautana dyan. Kaya. Kaning TV nga mura ko na, para doon. Ibigyan ko sa museum. Kaya tamin ang halin na ni. Kaya pa na ito ng TV nga na ikabirit, boss. Kalaski space, boss. Uy, ikaw ba paminaw ba? Kaya. Daka kay bukalan sa museum ni. Lalis ka. Kanya, TV mo dyan, plastic. Kaya ha. Kaya, isip tining mabumbas siya ro. Kaya, nagot ako siya sa balay. Boss. Ato na, dara boss. May gawin. Ibuta na diya. Kada kay magkaon tag popcorn sa balay pa kamot. Ay, kaya, bibitan yun. 30 ka bang dumbbell. Tusa, pre, karga pa na ni mo sa trasibot, pre, no? Madaot ang shot ni pre. Mag-gym ko dito sa balay, mag-gym ko. Ay, mo ba? Ito, lagi nito yung Jubek. Babay sa Jubek, ano? Madaot malunat ang... Gusto mo makakwanta? Gusto na makakwanta, dili? Gusto, bro. Naanak na, dili. Ayaw lagi kayo na mo. Duty heavy, magani. Sige, bukan na. Ay, kayo. 15 minutes, pre, atong tagal di. Relax na sa kumpag. Sige na, padara na yung mutos. Sa bata. Unsa din na, day. Ayaw na si Pautana. Si bata, dali, pinabte. Pagdali. Tara. Lumos na yung chick-wing, boss. Kaya may way magpalag ka. Ako, mas pasya. Pahiran ako kasi siya ako now. Sir, may gabi, sir. May gabi, sir. Saan yung karga ninyo? Asa ba ba yun?
Ay, mga pobre nga lindahaw, itaw na siya. Ako'y pobre nga lindahaw. Madalin daw. Ako, lindahaw siya. Nagidog. Kwang-kwang na naman tayo. Kasi mga basuriro, ang sanawa kong nang sino, basuriro kayo siya. Luya po din tigo. Anong sa labang kurasa ron, Manoy? Anong, Paluloy. Sir, luwi na kayo, sir. Paluloy na kayo. Sir, ngayong gabi. Sir. Galing mo ko man, magkasuyag na ang ning isa. Sir, ay, nani naman ginidaan niya akong sir. Dahil ba sa mga ito? Sa mga na tumboy ng gawin. Yan na, sir. Eh, laki tao ko, sir. Kanawa, sir, Karal TV, wala siya ka ng mga junk sir, amo yung ginapamaligya sa junk shop. Parang taon na makapalit utam. Kaluhi kami. So, sir, kaluhi lang kung amo ganing amahan, sir, luhi. Luhi kami, sir. Sige. Ay, mag-ilang kayo. Mag-ilang kayo. Kanya ko, Sir, mo lagi, sir, luhi kami, sir. checkpoint naman yung kuha do. Sa nga mahilang mo mo di ako mamag-yun sa. May nabasayo kasi nga. Stage 9 na nga akong kinabuhi. Mama. Apit na kumahuman ng super kontra, sir. Sige, patayo na lang. Huwag kayo lang kung kulang yung istorya. Sige. Salamat. Sige. Salamat, sir. Salamat, sir. Sige. Salamat, sir. Manoy, pasensya kay Manoy. Natouch ko sa imong Usa pa yun. Usa sa ako kasi gawa ko, sir, maligama ko, sir. Gusto na Manoy, kay mga ilang nagunan. Magkainugkam ko sa mga lolo. Salamat, sir. Salamat, sir. Sige, masigil ka na lang ulit may Manoy. Masigil. Salamat, tawasan ko lang. Salamat, sir. Ayaw ko. Kaluwi na tigulang. Ganun naman matulog. Yung na nisignar ko rasa luya po itong tigulang. Kasama na naman. Bagong sabo. Sige, hataw mo. Grabe na lutsan man doon yun, eh. Siyempre si Bossing pa, di ba Bossing? Kaya mo goseng gigil ni tayo ni. Dahil pa. Kung na siya Rambo nga kayo. Pero boss, bro, kinuha man na ninyo sa balay, boss. Ayaw ka bala ka daw, gipakyaw ra ka na mo, di ka madama yan eh. Ay, kabala ka pa. Dami mga kyat bahay mo ninyo. Sa'yo na mismo na una. Pero di may dautan na. Di midatan. We are a Robin Hood. Kinanglangan na mo kwarta. Pero ka bala ka di kang madama yan eh. Kay, gipakyaw ra man ka na. Tagay na siya tagay na siya bahin, boss. Para mga tanda ni boss, para di madamay, boss. Sa atong ikasabutan, 5,000. Salamat ka nag-advance na si Busaw sa iyang repo 5. Pero sa tiyan, tika. Huwag ka sala. Pero boss, ako may nagkargag. Ayaw na si Karin. Ayaw na siya. Wala kayo sa lapay. Igor ka na mag-ipakka pa sa. Amo na yung magsasabi mo na. Gipakka na ka naman. Boss, Sagot sure ka. bitaw, ako salaan eh. Lagi kay kalabutan, pwede na kang bulakaw. Tawagan na ka na mo kung sa address. Okay? Pero boss, pasig madamay ko ba? Kailan ka ba damay lang? Ito ulit na dito. Ni Batalim, pikhan ka ni Ron. Ay, kalma lang. Ayaw ni kayo. Magtanda na ko ni. Kong, sabi ni Kong. Mamay, kung dahil, tagtaas kayo sa kawamay, pero piti ka sa kawamay. Wala kay labot. Nanguha ka, wala. Wala. Di wag ka sa laki kami may nag- Ano lang kasi? Ay. Kanang clipper dia. Ayaw nagikuan. Ako ang nakikaronil. Ulian na ng Ronilda ng clipper. Ang karibot-sik na yun. Apel lang ni kay Johnny Boy. Ito yung labahan niya. Ito yung kunting labahan. Wala. Nipis na kayo. Masama na po to ng blade. Antayin na. O ka nag-TV ka plus screen na separate na.
Kay dito na sa... Ay, kanang helmet tayo nagkuha na. Asa ba na ba? Tapos Jerry na Ay, tapos Jerry na, tapos Jerry. Boss, pwede na kumulakaw, boss? Wala ko nakawa makisala din. Lakaw, dahil ka Di na. maniwa kisala. Kasi, itag na. Salamat, boss. Basta ako sala, boss, ha? Pwede ka kalalaki. Kisala. Tawagan ka na mo, Yes, boss. Ito na ko. Charan! Tungkay ka kanaan, ba? Ano, nagpalit ko kuan. Oh, nagpalit ko pagkaon para sa imo, ha? Yeah. Oh, may kwarta mo na ning 3 mil, oh. Uy, nalagi kay kwarta. Dung. Kung ka ni palit yung ice, dung. Uy. Pero may ka na itong electric pan nga. Di bubuglaw, di butang ang ice. Relax lang di, Anit. Ano ba? Ikaw ba? Kita ko ito nag-post sa YouTube ba? Video na buka ko yung kayo sayaw. Ano? Maluya dyan ko niyo ba? Kita ni ka ito, dung. At ang nagulit-gulit ko sa railing. Nagkuhan ko, iguan ko. Katong, anak ko, kanang kuhan ng sampot, oh, kanang pinaing-ane, oh. Kana ka na, oh. Maluya. Ano, anak ba? Pero dung, agot kayo na maklara, man ang kanang paso sa plancha, dung, uy. Bikisan ko ng pasok sa planter. Muha na ng pasuan. Kabalaka. Tuloy-tuloy na ng racket na ko. Oh, diba? Bayaran na ako motor pangkuhan. Sunod na pod. Muna ikaw diya. Dito. Ayaw, dung ba? Dung. Isa. Gusto naman pod. Bantay ka, makita sa kaano. Pag-sense ba yan na si Manay Sara sa imo? Hindi. Ang mga lumipahit. Bantay lang yung kadong. Sumbuha ba tong tamboy? Kailar ba na ako ng mga tamboy na akapatupil? Hello. Sige. Oh, yes. Oh. Karon na? Oh, sige. Pahingon ako na. Okay. Gusto ka din yung motor kanahan. Boss, parang ka nagkikarga, boss. Masulog pa lang mo sa balay natin. Bus, dili ko dahil. Sabi gisundan mo, check itong gwapa kayo. Dahil playo mas, nagagana ng playo. Dahil dampalik ka. Sigurado gini. Kwarta ba na po dito? Naman jay. Ba't ka lang kamara? Kapatid para dahil. Dayawos kay kagukuro na ambak ko na kay ko. Sa ex, asa rin itong babae diri? Asa rin po yun diri? Di gawas. Wapad itong bayanan gawas. Ito nga kami ni mga atake. Hindi ako, asa mo ka ni? Hindi lang ka. Di punta ka dili ako. Bahala sa imo niya. Kay budal pagdali mo. Ukat-kat ko din sa pader. Nainay dyan ka na naman dito. Nasunto yung ako sampot. Ang dami-dami na sa bilya. Ay, kung saan ka dyan kabasing day wire, na-live wire diya. Makulandiyan niya ka. Makita yung lagi na, boss. Sudah may kat-kat dari yun. Diri postahan o, diri ko agyo. Pandamay abri man nila mag-ipulisod pa po din. Uy! Nakita niyo ako, nakita, boss? Uy,
Puros antigo. At ito sa kusina. Puros antigo ang mga gamit. Kita ka sa mga plato. Mga bulawan. Ang ilang bayaran, bulawan. Bulbang. Uy, ang tadyaran bulawan. Kaya may nagtataranan ni. Kwartang malabo. Tanawa diri, boss. O, sa manang magyawiran niya. Boss, tanawa, boss. Pati ang ilang map, boss, bulawan. Sabi lagi diri, boss. Ang ilang chandelier kay Diamond. Panguhanan na ninyo, panguhanan na pagdali. Pinapit. Madatok na kita saan. So yes, the very, very rich man. Tawagon ko ninyo doon. John James. So yes, it's by them. No, impossible. Boss, tanawa diri, boss. Tanawa yung bike, boss. Mahalon kay boss. Murag sa gaming pouch ni boss ba? Ikarga ng bike siya, kaya ako ning Pauliyang Michael, akong amigo. Boss, ay ko ni boss, ni motor, pero ako nang ibalian ni totoo dani. Sige ka muna bala, kung siya makita ninyo. Kasi kutsarang tinidor. Ako na ng bulawan na kutsarang tinidor. Paulihan ko ni Kalipon, Lucy. kalipon. Kalipon yung sartin, eh. Sartin, direk. Takal yung sartin, boss. Huh? Sige, karga. Gold kayo, boss. Karga na natin na. Karga na, karga. Karga na. Ako rin sa sagaan ko, ako amigo. Ipakan ko itong gold pa. Ako amigo si Aying. Binahan ko lang itong buhol. Doon ay naritsi. Dito, boss. Nagsiritahan din, boss. Ito yung nanisip ko diya. Tago mo rin ang nasabi, tago. Tago ko. Tago ko. Yung ko makita, boss, kay gamay. Biya kaya kumarabi akong tumboy. Ang pagkagamay, masunggo na ina, masungga. Madam. Murag na katingad din sa kuang mansyon. Nay gustong mo adtos laing planeta. Wah! Kung kinsa man ka mo. Welcome to my kingdom. Wah! Wah! Dugay na kung wala kayo, no? Mga pisto kayong dugo. Wah! Panggawas mong tanan. Panggawas mong tanan. Wah! Pagkabalik, dito ko magawas. Dito ko magawas. Nagtapot madaan palikutawan doon dito. Hindi mo na todo lagi dito para siuhan din. Ikaw nito yung pasta na ito kasi po. Ikaw ginungan na din. Alam mo naman yung kay Kualing vampira ni boss? Panamay mo, panamay. Panamay mo, recognition file. Karigit, recognition file. Ako lang ang tani, bulawan. Wala na mo'y kagawsan. Kagilak na ko ang portahan. Gusto na kumukaon. Muinom mo ga presko kayang daga. Kada na boss sigulak. Gawat! Gawat! Di ba ito? Lumakbo ka mo! At may lupa! Hoy! Balik mo! Balik! Wah! Suksupon ako ng inyong mga dogo! Dali! Ayaw mong dagan!
Pinakata mo ba ito? Kaya gamahanan ako. Ikaw nagawa ka. Abi na ko labas ka dugay mo gusto. Oh, gusto na kong labat ka, Dugo. Hindi mo nilabas ka kagawa ka man ko. Ngano ni ko sigulang niya, hindi lamin. Padara naman. Wala kami nakuha. Ha? Ayaw na si Pautan pa siya. Asa si Bossing, asa? Dali, Ben. Bahala ko siya. Ayaw. Nagkamo na kayo muli ba niya? Kapag ito, hindi ko masokol ni mong umuha sa kali. Usaon na ko ni mo. Usaw, tagang babae mo agis ko sa bangan. Siya yun. Anak ka. Buhay ka. Ayaw. Tama. Mga sigpin, panglawas mo mga sigpin. Tama. Ayun na pagtabang. Kaya na nakunin. Wala klaro ko na sudlan. Sindikato lang nagyapon doon day. May nalang wato nagapil-apil dito. Kung nagkaroon balik na lang ko pamasayro, malagagmay, basta kanunay. Hindi na ko gusto ng pinabdik na makakwarta ka, pero madisgrasya pa lagi ka. Malag pinobre, basta malipayon lang. Dolanday, ibulagan ko ni Nanit. Kinibalik na lang siya sa Japan. Karambot, padalahan man ko niya laptop. In-love pa siguro sa kuha. Dolanday, salamat kay sige yun yung gihatag sa kuha. Pugunta, apoy nakatuna ng mga suki na tunting paminaw. Palihog na lang kong patukar sa kong paborito sonata diha. Dedicate na lang po na ako na. Ngadto kay Nanit. Asa mga karon Nanit. Mahal gihapon ti ka. Kanya suwat pagtatampo. Nonoy. Ikaw na ang may sabi na ako'y mahal ulit. Ang sinabi mo ang pag-ibig mo'y di magbabago. Ngunit bakit sa tuwing ako'y lumalapit, ika'y lumalayo? Puso'y laging nasasaktan pag may kasama kang iba. Di ba nila alam? Tayo'y nagsumpaan na ako'y sa'yo at ika'y aking lamang.
salamat, suwat magkatampo. Unta nawasan ka, bisan o buhay klaro. Alang kaninyo, among kapamilya. Kung doon na mo'y problema, hala, suluha. Yes, this program is brought to you by Fighter 150. Natistingan na ba ninyo ang bagong Fighter 50? Sa kabaso puting iyong ayos niya ibutang ang Fighter 50. Ah, suabe! The new Fighter 50. Tistingin na, Fighter 150 on the rocks. Ako si Mark Having, arkitekto. Kanunay gid ko ganahan mo trabaho tungod sa MX3 capsule. Naka MX3 adlaw-adlaw, maong MX Extraordinary. Mag-joy! Sa tamang kontrol, makakatipid kayo. Litro. Sa litro haluin, bawat ubus nyo dapat palisin. Bum, ang dalawang namin. Sa Momento Joy, tuloy pa rin. 10 pesos based on SRP. Dear Miss nila ay period. Naman di kay layo nga tuan. Saat, yun ang nilingkuray ba? Wala unta ka nagamit og short pad. San awara, boom, lapsan. Dili na makatindog, boom, laos. Kung taas nga nilingkuray, mag-whisper cotton ilong na ka. Mas labaw og 2 inches sa imong whisper regular pad. Taas nga proteksyon kontra sa back leaks. Mas luwas sa back leaks sa whisper cotton ilong. Maunang, boom, pasok! Tungod kayang whisper cotton ilong, got your back. Kung ang iniinom mo'y mabigat sa tiyan, bawat shot mo'y mabigat sa ulo. Ano daw? Ang kada bota'y mabigat sa bulsa. O may kainumang mabigat ang problema. Kinabukasan, mabigat ang pakiramdam. pumasok. Panahon ng mag-Tanduay Light. Light ang tama, light ang lasa. Para light lang ang gising. Kasi pag light ang inuman, mas masarap ang samahan. Tanduay Light, tunay na light. Nakaka-lights out ba ang iniinom mo? Mag-Tanduay Light. Light ang tama, light ang samahan, light ang gising. Tanduay Light, tunay na light. Drink responsibly. Kikiligin ka sa mga hits. More sa umaga! Saturday morning, jumped out of bed, put on my best suit, got in my car, ripped like a jet, all the way to you. Knocked on your door with heart in my hand, to ask you a question, 'cause I know that you're an old-fashioned man. Can I have your daughter for the rest of my life? Say yes, 'cause I can't go no. Say I'll never get your blessing till the day I die. Something like my friend, but the answer is no. Why you gotta be so